So again. So pag sinabi natin restriction, so bawat function merong may mga functions na merong restriction, merong functions na walang restriction. Pag sinabi natin restriction, ito yung mga functions na kapag nag-substitute ka, may possibility makakuha ka ng undefined, okay? Na makakuha ka ng, ang tawag doon, imaginary numbers, okay? So, halimbawa in polynomial function. Sa polynomial function, halimbawa niyan yung f of x equals x to the fourth plus 2x squared minus 3x plus 1. Ganito yung mga itsura ng polynomial function. Yung isang straight lang siya, walang denominator, walang radical, etc. So, kapag ganito yung nakita ninyo na function, wala siyang restriction. Ibig sabihin, kahit anong value, pwede mong i-substitute dito sa function na to at hindi ka makakakuha ng undefined. Okay? So, pag polynomial functions, walang restriction. Okay? Another one is the rational function. Ang rational functions, meron siyang restriction. Kasi, according to its definition, h of x is equal to f of x over g of x, provided that g of x is not equal to 0. Bakit? Pag naging 0 yung denominator niya, maging undefined siya. Okay? So, ano ang restriction ng rational functions? Bawal maging 0 ang kanyang denominator. Okay? So, hindi pwede maging 0 ang denominator ng rational function. So, yun yung kanyang restriction. Another one is the radical functions. Radical functions, these are functions na merong square root. Okay? Or merong radical sign. Halimbawa ay g of x is equal to square root of x squared plus 1. So, halimbawa ganyan. Okay? So, ano yung restriction? Bawal ka kasi magkaroon ng negative number sa loob. Especially if the index is even number. Okay. So, let us recall muna ano ba yung mga parts. Ano? Yung nasa loob ng radical sign, ang tawag natin dito is radicand. Radicand. Tapos, yung number na nandito, sa katabi ng radical sign, ang tawag natin doon ay index. Okay? Kapag ang index natin ay hindi nakikita, ibig sabihin understood, that is square root. Okay? So, pwede siya magkaroon ng cube root, fourth root, fifth root, depende. Okay? Anong restriction natin? Ang restriction natin kapag radical function, bawal magkaroon ng negative sa loob ng radical sign. Especially when the index is even number. Okay? So, halimbawa, square root ng negative 1. Bawal magkaroon ng ganyan. If that's the case, undefined na siya kaagad or imaginary number na siya. So, restriction siya dito. Hindi siya pwede magkaroon. So, ano lang yung pwede maging value sa loob ng radical sign? Ang pwede lang maging value sa loob ng radical sign ay 0, 1, 2, 3, ... Okay? Ano ang hindi pwede? Ang hindi pwede ay negative 1, negative 2, negative 3, ... Ibig sabihin, walang katapusan. Anong ang tawag dito sa tatlong tuldok na ito? May nakakaalala ba? Yes, Arton? Ellipsis po, sir. Ellipsis. Okay, so ellipsis. Ibig sabihin ng ellipsis walang katapusan, di ba? So, ang hindi pwede sa loob ng radical symbol ay meron kang ellipsis, ay meron kang negative number, negative 1, negative 2, lahat ng negative numbers hindi pwede. Ang pwede lang sa loob niya ay 0, 1, 2, 3, ... Anong tawag natin sa mga numbers na 0, 1, 2, 3, 4, 5, ... Yes, Lawrence? Counting numbers. Counting numbers. Integers, Banggitin natin yung mga... Positive integers po. Positive integers. Sige, tingnan natin ha. Meron tayong, pag sinabi natin real number, ito yung real number ha. Ito yung symbol natin for real numbers. Recall lang natin yung kanyang diagram. So, under ni real number, meron diyang dalawa. Meron tayong tinatawag na rational numbers at saka irrational numbers. Okay? Rational numbers and irrational numbers. Pag sinabing rational numbers, yun yung mga numbers na alam natin. Yung irrational, yun yung mga halimbawa nun ay yung ano pa? Yung pi. Okay? Ano pa? Basta numbers that are non-terminating and non-repeating. Non-terminating and non-repeating. Ibig sabihin nun, mga numbers na, mga decimals na dire-diretso pero hindi pa ulit-ulit yung number. Okay? That is an irrational number. Okay? Dito naman sa baba, sa kay rational, nandito si whole number, integers. Ang integers ay z ang symbol, z. Ang whole numbers w. Tapos, ano pa ba yun? Decimal. Ang whole numbers, ano yung mga number na whole numbers? Under ni, wait lang ha. We have integers and we have fractions. Fractions or decimal. Fractions or decimal. And then, under niya ay
we have positive integers, we have 0, and we have negative integers. Ayan. Sorry, medyo magulo, maano na siya ha. Ayan. So, ni-recall ko lang yung mga family of numbers. Pag sinabi natin real number, ibig sabihin that's any number na ma-imagine mo. Okay? Except for imaginary numbers. Ano yung imaginary numbers? Kapag nag-square root ka ng negative 3, this is an imaginary number. Ibig sabihin, there's no such thing as square root of negative 3. Okay? Kaya siya tinawag na imaginary kasi hindi siya totoo. Okay? So, ang real numbers, kaya siya tinawag na real numbers kasi ito yung mga numbers na ginagamit talaga natin at nakikita natin everyday sa ating na-encounter natin na mga numbers. Okay, ngayon, balikan natin. Balikan natin si even number. Ito, yung 0, 1, 2, 3. So, meron tayong tinatawag na natural numbers. Meron din tayong tinatawag na whole numbers. Okay, integers. Sorry. Integers. Yan. Pag sinabi natin natural numbers, ano kaya ito? Lawrence. Yung ano po, magsisimula po sa 1. Yes. Puro positive po. Oh, yan yung tinatawag na... Sige, go ahead. Yung po palang kanina po, whole number po yun kasi may 0 po pala. Yan, very good. So, yung natural numbers are also known as counting numbers. Yung counting numbers, nag-start yan sa 1. 1. Di ba, pag nagbibilang tayo, nagsisimula tayo sa 1, hindi naman tayo nagsisimula sa 0, di ba? So, nagsisimula tayo lagi sa 1. So, 1, 2, 3, and so on. Yun yung tinatawag natin na counting numbers. Pag sinabi naman natin na whole number, sabi nga ni Lawrence, nag-start siya sa 0. 0, 1, 2, 3, dot. So, yun yung whole numbers. So, ano lang ang pwede kay radical function? Ang pwede lang kay radical functions are whole numbers. Okay, pag pumasok na si negative numbers, edi hindi na siya pwede kasi magiging imaginary. Yan. Okay? Now, let us continue. These are the domain. Can you still tell me what is the domain? Ano nga yung domain? Ano nga yung definition natin ng domain? May nakakaalala pa ba? Okay, so if you don't know the answer at natawag ko kayo, you just pick up, sabihin nyo, sir, hindi ko po alam. Hindi ko po maalala. Okay, just for me to know na nandyan pa rin kayo. So, kaya ko lang nililista kasi meron sa inyo ng mga naka-open lang yung link, di naman nakikinig kung ano yung ginagawa, or baka natutulog pa, etc. So, just for me to check if you're still there. Kasi hindi naman ako nagpapa-open ng camera. So, yun lang yung way ko para ma-check kung kayo ay nandyan pa. So, Liza and Beltran, are you there? Oh, wala ka. Sir, yes po. Sorry po, hindi ko maalala. Okay, sige. Magsasalitahan pag natawag. Kung hindi alam, di sabihin niyo, just be honest. Hindi ko naman kayo papagalitan. Sean Maximus. Sir, yun po ba yung value ng x po? Value ng x, can you be more specific? Ano naman tawag? Sir, basta po, value ng x po sa Value ng x, kasi maraming value ng x. Halimbawa, pag ba nag-solve tayo, pag nag-evaluate tayo ng function, yung value ng x yung nahanap natin. Pero ang hinahanap natin is domain. Ano ba yung domain? Anyone? Yung sa isang point po, sir. Yun po yung value ng x sa point po. Okay. Di ba po yun? Yung ordered pair. You mean ordered pair? Opo, sir. Yung x, y. Yun yung value ng x. Ito yung domain. Kulang pa. Sige. Tanda ko ng iba. Can I hear from Charmaine Wesley? Sige nga. Any idea? Isipin niyo lang. Naalala niyo yan. Alam niyo yan. Napag-aralan natin yan noon pa. Charmaine Wesley, are you there? Opo, sir. Okay. Can you still remember what domain is? Charmaine Wesley? Sir, ang ano ko po, baka po yung pwede maging sagot. Yung pwedeng maging sagot. Okay. Opo, yung para pong possible, Possible value? Opo, yung magiging, hindi ko na, parang ganun message ko. Sige. Thank you, Charmaine Wesley. Can I hear from Rix Ann? Rix Ann, are you with us? Sir, yun po ba yung nag-take ng lahat po ng possible value? Yun. Lahat ng possible value ng ano? Sir, possible input value? Input value. Sige. Possible values ng ano? Dito sa ordered pair na to. Oops. Possible value ng ano? All real number. All real number. Okay. Sige, thank you. Okay, Marjerick. Marjerick, huwag ka na mag-headset. Ano ka na lang? Direct ka na lang sa cellphone. Possible all
Possible po ng X. Yun, possible values of x. Okay? Possible values of x. Yung domain, di ba meron tayong function? Halimbawa yung function natin, f of x equals, let's say, 4x over 3x plus 1. Yung pag sinabi natin na domain, all possible values of x na pwede nating i-substitute dito nang hindi magkakaroon ng restriction, nang walang tatamaan na restriction. Ano-ano yung mga values ng x na pwede mong i-substitute sa function na hindi ka magkakaroon ng undefined. Yun yung tinatawag natin na domain. Okay? Lahat ng possible values of x na kapag sinubstitute mo sa function ay hindi ka magkakaroon ng undefined. Okay? Meron pang kapartner to yung range. Ano naman yung range? Sige nga. Can I hear from Alexa Kate? Set of y coordinates. Ayan, set of all y coordinates. Or ibig sabihin, kung yung domain is the set of all x's na pwede mong i-substitute para hindi ka makakuha ng undefined, yung range naman, lahat ng possible value na magiging result. Ano yung set ng mga numbers na posibleng lumabas if ever na mag-substitute ako ng value ng x. Okay, naintindihan ba? Naalala nyo na? The domain are the set of all x's na pwede ninyong i-substitute sa function na hindi ka magkakaroon ng undefined. While the range are the set of all the numbers, possible numbers, na maging resulta kapag nag-substitute ka ng value ng x. Okay, lahat ng pwedeng lumabas na result. Okay? Now, pag-usapan natin yung domain ng polynomial functions, ng rational functions, at ng radical functions. Okay, sabi nga natin, yung domain ay lahat ng pwedeng i-substitute na value ng x na hindi ka magiging undefined. Since, balikan natin yung restriction. Ang restriction sa polynomial function, walang restriction. Sa rational function, merong zero denominator ang restriction niya. Bawal maging zero yung denominator. At dun sa radical functions, ang restriction naman niya, bawal maging negative yung loob ng radical sign. Okay. Dito, isa-isa natin yung kanyang, polynomial function. Yung polynomial function, ang kanyang, since wala siyang restriction, ibig sabihin, kahit anong value ng x, pwede mong i-substitute. Any real number, balikan natin yung real number. Pag sabi natin real number, eto, pwede siyang rational, pwede siyang irrational, lahat ng uri ng number, maliban dito sa imaginary numbers. Lahat ng possible values, pwede mo i-substitute. Para, makuha mo yung value ng function. Walang restriction. Any real number. Okay? And also take note of the way I write the domain. Okay? Kanina may pinapanood ako sa inyong video. Anong tawag dito sa form na ito? Sa ganitong form ng pagsusulat ng set of numbers? May nakaalala ba? Pinanood niyo kanina? Cedric Pass? Set builder notation. Yan. Set builder notation. Set builder notation. Kapag walang restriction, ibig sabihin any number can be used to substitute as the value of x. Now, next, rational function. Sabi rito, the domain of rational function is the set of all points x for which the denominator is not equal to 0. Okay? So, ano yung domain? The domain is the set of all numbers, the set of all x's, such that x is any real number, provided that q of x will not be equal to 0. Ibig sabihin, gumagamit ako ng mga symbols. So, sabi nga kanina, ang set builder notation, ginagamit ng mga mathematician para mas mapasimple yung mga bagay na mahaba ang sulat. Okay? So, dapat daw yung denominator, yung q of x, ay hindi maging equal sa 0. So, yun yung kanyang restriction. Kaya ang domain niya, itong q of x na to, hindi yan pwede maging 0. So, kapag nag-substitute ka ng value ng x na nag-0 yan, hindi siya part ng domain. Hindi siya bahagi ng domain. Another one is the radical function. So, radical function, ang sabi rito, the domain of f of x is equal to nth root of x is, tingnan nyo ito, may symbol tayo dito. Meron tayong braces. Anong tawag dito? Bracket. May bracket tayo dito, tsaka parenthesis. Hindi yan nagkamali ng encode. Ganyan talaga siya. So, may tawag dyan. Ang notation na to, ang tawag natin dito is interval notation. Interval notation. Pag sinabi natin na interval notation, so gumagamit yan ng bracket and braces. Para masabi mo, halimbawa, pag bracket, kasama yung 0. To positive infinity, nilalagyan nila ng parenthesis, ibig sabihin, walang katapusan. So, ibig sabihin, pag sinabi natin na domain ng radical function, bawal siyang maging negative. Okay? Maging negative yung nasa loob. So, if n, ito yung n na yon, if n is greater than or equal to 2. So, ang lahat ng pwede mong i-substitute is from 0 to positive infinity. Okay? If n is even number or greater than 2. Then, if n is an odd number, it could be from negative infinity to positive infinity. Ibig sabihin po nun, kapag odd number, yung kanyang index,
any number pwede mong i-substitute. Kahit ano. Okay? Kasi from negative infinity to positive infinity. Any real number ito. Pero kapag ang kanyang index ay greater than or equal to 2, ibig sabihin, ang pwede mo lang i-substitute is from 0 to positive infinity or mga whole numbers lang. Sige, mamaya mas maunawaan nyo yan. So, let us go back with the set builder notation. Okay, balikan natin kung paano binabasa ito. So, sa set builder notation, yung mga pangalan ng set ay any alphabet. Any letter in the alphabet. Pwedeng gamitin yung any letter in the alphabet basta uppercase siya. O capital letter. Okay? So, this is D. The set D. Yung equals, ang basa dyan is. Ito ay set of all x's. Set of all x's. Ibig sabihin nun, ang set D ay set ng lahat ng x's such that, ang basa dito is such that, x, ito is any. Ibig sabihin na is any. Okay, or for every. Ganon. X is any real number. Ito is real number. Yan. So, paano siya basahin? D is the set of all x's such that x is any real number, provided that x is greater than or equal to negative 2. Okay, yun yung basa dito, ano? So, we read it as D is the set of all x's such that x is any real number, provided that x is greater than or equal to negative 2. Yan. So, ganito siya binabasa. Okay? Ngayon, ano yung mga numbers na yun? Paano natin siya isusulat in roster form? Yung roster, ibig sabihin yung listing method, ano? O ano ba yung mga numbers na to na sinasabi dito sa set na to? Anyone? Kahit ano daw numbers. Basta, ang value ng x ay greater than or equal to negative 2. Ano yung numbers na yun? Anyone? Van Andre. Ano po? Negative 2, negative 1, 0, 1, 2, 3. Okay, and so on. Ano? Okay, correct. So, ibig sabihin, ang set na to, ang tinutukoy niya is any number, basta greater than or equal to negative 2. Bakit kasama si negative 2? Kasi sabi rito, greater than or equal to, kasama si negative 2. Okay? So, yan. Another one. Oh, anyone who can read this one? Pakibasa nga ito. Tatawag ako. Rick Regil. Are you with us? Opo, sir. Okay, can you read this one? So, Naka-ano ka ba? Wait lang, naka-headset ka ba? opo. Medyo nag-feedback kasi. Naka-cellphone ka lang ba ngayon? Laptop po. Naka-laptop. Pwede bang, wag na muna mag-headset. Sige nga, patry lang. Can I hear? Sige, go, magsalita ka. Opo. Sige, magsalita ka. Hello po, sir. Ayan, okay na. Sige, mas okay yan. Set B. Body is The set of all x's the set of all x's such that x may basa rito. integer. X is any Ano to? real number such that real number, Provided that x is not equal plus to positive or negative. positive or negative 1. Sige, basahin mo ulit ng buo. D is set of all x's such that real number X such that x is such that x is any is any real number x not equal to positive provided that
x is not equal to negative or positive 1. Okay, thank you so much, Rick Regil. Anyone who can repeat? Mercy. Mercy. Daw po, sir. Yes. D is the set of all x's such that x is any real numbers provided that not equal Provided to that positive, provided that x. not equal, x is not equal to positive or negative 1. Ayan, okay, thank you so much. Kung tatagalogin natin to, ang set D ay set ng lahat ng x's na kung saan ang x ay kahit na anong real number provided that x is not equal to positive or negative 1. Okay? So, yun yung ibig sabihin nun. Ngayon, can you give me that set? Anyone? Ano yung mga set na yun? Sige nga. Angeline? Ano kaya yung mga numbers na yun na tinutukoy sa set na ito? 0 po. 0. 0, 2, Ano lang? 2, 2. 4, 6. Okay. So, mga even numbers pala. Apo. Sige, tingnan natin. Meron bang may ibang sagot? Miguel Adrian. Ikaw, anong sagot mo dito? Ano kaya tinutukoy sa set na ito? Sir, wait lang po. Ano po? Negative 2, Negative 0, 2, 0, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5 po. 5, Ay, okay na. tapos, So on po. so on. Okay, meron pa bang may ibang sagot? Shan. Sir, pwede po ba ellipsis po yung una? Pwede. Ayun po, ellipsis. Okay. Tapos, negative 4, negative Wait 3, lang. negative 2. Kapag naglagay tayo ng ellipsis sa unahan, dapat ang kasunod niya lagi ay comma. Ellipsis, comma. Tama. Okay. Tapos, Negative 4, negative 3, negative 2, 0, 2, 3, 4, ellipsis. okay. This one is correct. Okay? Kasi sabi lang dito, ang in-exclude mo lang is positive or negative 1. So, we can indicate the ellipsis in the beginning, pwede yang in the middle, pwede yang sa dulo. Okay? Ibig sabihin nun ay, hindi ibig sabihin na walang katapusan, pero para bang from this to that, parang ganun. Okay? So, another one. How do we read this one? Itong pangatlo. Aim. D is the set of Ay, sorry, may kulang. May kulang ata dito. Wait lang. Yan. Sige, aim. is such that x is any real provided that x is greater than equal 0. Okay, greater than or equal to 0. So, ano kaya ang mga laman nitong set na ito? Anyone? Janus. Ano po, 0. 0? 0, 1, 2, 3, ellipsis. Okay. Walang negative? Wala po. Okay, very good. So, ganito yung pagsulat ng set builder notation, ano? And later on, kakailanganin natin to dun sa ating mga susunod na discussion. Okay? Now, let us begin. Pero nyo, 1 hour tayo nag-review. Okay, kasi parang mahirap siya pag hindi mo siya mare-review eh. Mas magiging mahirap para sa inyo. Okay, our topic is all about continuity of a function. Okay? There are two types of continuity. Continuity at a point and continuity at an interval. Okay, so first we are going to discuss continuity of a function at a point. Pag sinabi natin continuity, ano ba sa Tagalog to? Continuity. Krisha Briones. Ano ba sa Tagalog yung continuity? Hindi po ako familiar dun sa word. Okay, hindi ka familiar sa word. Sige, tawag tayo ng iba. Desiree. Ano ibig sabihin ng continuity? Sir, wala pong katapusan. Walang Yung tuloy-tuloy lang. Ayun, tuloy-tuloy lang. Walang katapusan or walang putol. Continuity, continuous. Nag-aaral ka continuous, ibig sabihin hindi ka nag-i-stop. Dire-diretso ka lang. Parang ganun. Continuity, dire-diretso. Walang putol. Okay? So let us formally define what is continuity at a point. Intuitively, this means that the drawing of the graph of a function, the point in question will be traversed. Ibig sabihin, sabi natin traverse is nadadaanan, nasasagasaan, or nadadaanan. Okay? So, ibig sabihin ng continuity at a point, ibig sabihin nun is walang putol, dire-diretso. Okay? Kasi kapag meron putol, ang tawag natin dun is meron na siyang discontinuity. Okay? Kapag may putol yung graph, or meron siyang tinatawag, meron tayong dalawang klase ng tuldok, diba? Dun sa mga graph natin. Yung isa yung ganito,
Yung isa yung ganito. Okay? May nakakaalala ba ng tawag natin dito? Cedric. Undefined po ba, sir? Undefined. Okay. Mariah Maxine. Sir, whole po ba? Whole. Okay. Sige, may whole. May isa pang term na binanggit na nakaraan. Alexa Kate. Discontinuity po. Discontinuity. Okay, may term ako na tinawag para dito sa mga dito sa tuldok na ganito na may puti sa loob. Sean Maximus, anong tawag dito? Sir, ganun din po, discontinuity of a function. Okay, sige. May term ako na binanggit na nakaraan. Pagka merong ganito sa graph, halimbawa may graph tayo, tapos merong kayo nakita na ganyan, merong ganyang dot. Anong tawag dito sa dot na to? Tama yun, may discontinuity talaga. Pero may tawag sa dot na to. Yes, Desiree? Hollow dot po ba, Yun, sir? hollow dot. Hollow dot. Or, pwede rin naman na open dot. Okay? So, ibig sabihin nito, ay may discontinuity, may putol yung graph. Ano? So, ibig sabihin, pag continuity, walang putol, wala kang makikita ganito. Pero kapag merong discontinuity, may makikita ka na merong ganito, merong hollow dot. Okay? Example, considering this graph of the function, continuous at x equals 1. Tingnan yung graph. Ang function natin is f of x equals 3x minus 1. So, anong type ng tuldok? So, ito ay shaded dot, ano? Or hard dot. Kung tawagin ko to, hard dot. Kasi shaded siya. Oh. So, meron siyang tuldok. Ibig sabihin, kapag ito, diniretso ko yung guhit, hindi ko kailangang itaas yung pen ko para lang may tuloy siya hanggang ano. Ibig sabihin, yung point in question ito, at x equals 1, yung point in question can be traversed, nadaanan. Nadaanan ang hindi lumulundag, hindi tinataas ang kamay. Okay? Another example is this one. G of x equals 3x squared minus 4x plus 1 over x minus 1. Tingnan ninyo. Anong tawag natin? Meron tayo ditong hollow dot at x equals 1. So, kapag drinawin ko ito, yan. Tapos, pag may ganyan, kailangan kong i-lift yung aking pen at magtutuloy ako dun sa kasunod. Ayan. Okay? So, ito, ibig sabihin meron siyang discontinuity. Ibig sabihin, itong function na f of x equals 3x minus 1, this is continuous at x equals 1. Ito, katapat ng x, Yan. Ibig sabihin, ang function ba natin ay continuous at x equals 1? Yes. Okay? How about the second graph? The second graph is discontinuous. Discontinuous at x equals 1. Yan. Ibig sabihin, at x equals 1, may putol yung graph. Okay? Maliwanag ba ibig sabihin ng continuity? Continuous at discontinuous? Can I see raise of hands before I proceed? Okay. Okay. Sige. Okay, so let us continue. Okay, consider the graph of the function h of x equals 1 over x. Is the function continuous at x equals 0 and at x equals 2? O, tingnan muna natin dito. When at x equals 0, is the function continuous or discontinuous? Ano masasabi niyo dito? Is it continuous at x equals 0 or not? Janus, Discontinuous po, sir. how did you say so? Kasi po, tuloy-tuloy lang po yung hindi po sila magtatagpo. Okay, hindi sila magtatagpo. At kapag drinawin ko tong graph na to, magdadire-diretso lang to pababa at hindi yan mapupunta dito kahit anong mangyari. Okay, so, ibig sabihin, kailangan kong i-lift yung aking pen, kailangan ko itaas yung pen ko para lang makatuloy ako dun sa kasunod. Ibig sabihin nito, Janus, ano nga, continuous or discontinuous at x equals 0? Discontinuous po. Discontinuous. Okay, next, is the function continuous at x equals 2? Is the function continuous at x equals 2? Sige nga. Tawag ako ha. Margaret. Sir. Sir, hindi ko po medyo Okay. Sige nga. Pero nakikita mo yung x equals 2. Dito. Nasaan ang x equals 2 dito? Nakikita mo ba dito, Margaret? Sir. Nakikita mo ba yung 2 dito? Yung x equals 2? Sa x-axis? Opo. Nasaan ang 2? Right po. Right. Dito. Ito ba? Ito ba yung 2? Oh. Opo. Tingnan mo yung graph dito sa taas. Yung dinaanan niya at x equals 2. Ito yun, di ba? Opo. Yan. Yung bang graph dito tuloy-tuloy lang? Opo. Wala naman siya. May hollow dot ka bang nakita? Wala po. Wala. Kung walang hollow dot, ibig sabihin ba nun tuloy-tuloy?
Opo. Ako yung nagtatanong. Medyo na ano pa po ako, sir. Sige, i-explain ko sa'yo. Pag may hollow dot, ibig sabihin nun may putol. Putol yung graph. Pag walang hollow dot, ibig sabihin dire-diretso lang siya, ibig sabihin nun walang putol. Pag walang putol, continuous. Pagka may putol, pag may hollow dot, discontinuous yun. So, ang tanong ko sa'yo, yung bang function na ito yung graph niya ha, yung graph niya, is it continuous at x equals 2 or discontinuous? Continuous po. Yan, okay. It is continuous kasi wala naman siyang putol, di ba? Wala siyang putol dito. So, therefore, it is continuous at x equals 2. Malinaw? Nagets ba, Margaret? Apo, sir, gets na. O, sige. Bigyan ka na isa pa ha. Is the function continuous at x equals negative 3? Is the function continuous at x equals negative 3? Ano po ba yun, sir? Sa may... Continuous pa rin po. Continuous pa rin. Kasi ito yung negative 3, di ba? Yan. Wala namang hollow dot. Walang hollow dot dito. Dire-diretso lang yan. So, ibig sabihin, it is, Margaret? Continuous po. Continuous. Okay, thank you so much. Tatawag ako ng iba pa ha. Is the function continuous at x equals 45? Anyone? Janus. Ano po? Continuous. Bakit sa tingin mo? Tumama pa rin po yung sa line niya po. O, kahit wala nang sa graph, ano? Apo. Tingin mo, magdadira-diretso to nang walang putol. Apo, dire. Yes. Okay. So, it is continuous pa rin. Okay, tingnan natin ha. Tingnan natin yung function. Yung function, anong klaseng function to? Is it polynomial? Is it rational or radical? Shan. Rational function po. Rational function. May restriction ba to, rational function? Meron. Meron. Ano yung restriction ng rational function? Sige, tuloy lang Sian Maximus. Anong restriction? Denominator equal to 0. Ayan, hindi pwede maging equal sa 0. So, ito bang function na to? Ano ba yung value ng function na maging 0 yung denominator dito? Anong value ng x? 0 po. 0. Okay. Ibig sabihin ba nun, Sian Maximus, kahit na ano pwede maging value ng x maliban sa 0? Apo, pwede. Yes. Okay. So, dito, katulad nga ng sinabi ko kanina, tingnan nyo yung graph. Dito sa graph hanggang 3 lang. Okay? Pero meron siyang arrow, ibig sabihin yan, tuloy-tuloy yan dyan. Sabi ko kanina kay Janus, sigurado ka ba hindi yan mapuputol kapag hanggang sa umabot sa 45? Sabi niya, yes. Diba? Janus? Sa tingin mo ba? Babalikan kita ha. Sa tingin mo ba hanggang 45 hindi yan mapuputol? Hindi po. Bakit sa tingin mo? Tuloy-tuloy lang po siya. Tuloy-tuloy lang dahil Hindi po natama sa ano. Tuloy-tuloy po. okay, sige. Tuloy-tuloy lang siya. Bakit? Kasi magkakaroon lang ng discontinuity. Kumbaga, confident tayo na magtutuloy-tuloy yan. Okay? Kasi yung function na yan, kailan lang siya magkakaroon ng putol? Kapag tumama lang siya kay 0. Ito lang yung time na kung saan magkakaroon siya ng discontinuity. At kahit magdire-diretso ka dyan, hindi ka dyan makakadaan ng 0. Tama ba? Janus? Okay, ibig sabihin nun, sure tayo na kahit magtuloy-tuloy ito, wala yung madadaanan na 0. Therefore, sure tayo na kahit umabot pa yan ng 1 million, sa palagay mo 1 million, ano pa rin yan? Continuous? X equals 1 million? Apo. Yes, continuous pa rin siya. Okay? Continuous pa rin ito. At x equals 1 million. Sige, another example. Thank you so much. Okay, the graph of f of x is given below. Based on this graph, determine where the function is discontinuous. Ang definition natin ng continuous, kapag drawing yung graph, kailangan hindi ko itataas yung pen ko para may tuloy-tuloy ko yung drawing. But, if I need to lift my pen para lang may tuloy yung drawing, that means may discontinuity dun sa point na iyon. Okay? Now, in this example, in this graph, you tell me what are the points na kung saan magkakaroon ng discontinuity yung function. Anyone? Magbigay kayo ng isang point? Efren, are you with us? Sir, po. Okay. Sir, ano po? Tingin ko po, sir. Negative po. X equals negative 4. When x equals negative 4, you believe that merong discontinuity. Tama? Tama ba, Efren? Apo. Okay. So, that's correct. Tingnan nyo. So, obvious naman. Putol. Napakalayo ng agwat. So, therefore, meron tayong discontinuity dito. May putol. Okay? Okay, another one. Magbigay pa nga na yung ibang value ng x. Giancarlo de la Cruz.
Yan, Carlo. Sir, ano? Try lang po, pwede po ba? Ha? Hindi naman, try lang. Try lang po. Oh. Ano po, sarili nga, di po ba, pwede po bang hindi mag-waste dito sa may ano? Sa may Ang graph? tinatanong natin dito ay kung saang value ng x merong discontinuity, merong putol. Ano po? Ano po? Sa may 4 po. Positive or negative 4? Positive 4. Positive 4, ito yun. Okay, correct. Ay, So, positive 4 ano? So, at x equals positive 4, meron kasi ditong hollow dot, ibig sabihin nun, putol to. So, meron tayo ditong discontinuity. Oh, that's correct. Okay, another one. Rick Regil. Ano po, sir? Negative 1. Negative 1. Sabi mo, x equals negative 1. Ito ba yun? Ito ba yun? Opo. Okay. Opo. So, ano masasabi ng iba? Rick Regil, sige, balikan natin. Anuhan kita. Yung x equals negative 1, tingnan mo, anong klaseng dot ito? Is it a hollow dot or a shaded dot? Shaded dot. Shaded dot. Pag shaded dot, is it putol ba yan o dire-diretso lang? Pagka shaded dot. Rick Regil? Dire-diretso lang po. Okay. Ako ba tinatanong mo? Ako nang tatanong. Hindi ko po. Oh. Pagka ba shaded dot, dire-diretso ba yun o may putol? Dire-diretso po. Dire-diretso lang. So, ang tinatanong natin dito, saang mga values ng x merong discontinuity? You said negative 1. Sa tingin mo ba, putol ba yan o dire-diretso lang? Dire-diretso lang po. Oh, so kasama ba yan sa sagot natin or hindi? Hindi. Okay, so magbigay ka nga ng ibang sagot. Ano po, positive 2. Yan, ang x equals positive 2, it is discontinuous kasi, yan, ang layo ng agwat, di ba? So, discontinuous pa. Meron pa ba, maliban dito? Meron pa bang value ng x na kung saan magiging discontinuous yung function? Taas ang kamay na may sabing wala na. Okay. Oh, sabi nila wala na. So, tama naman. So, wala na. Again, hindi to kasama, kahit na may point dyan nakalagay, okay? Hindi siya kasama din sa discontinuous kasi dapat discontinuous siya for as long as merong hollow dot. Okay? Let us move to the next example. Oh, based on the graph, determine whether the function is discontinuous. So, tingnan niyo dito. Saan dito ang mga values ng x na discontinuous? Nagbigay ng isa, Marjorie. negative 4. X equals negative? 4 po. Negative 4 ito ba? Discontinuous ha, discontinuous. Negative 8 po pala. Negative 8. Oh, x equals negative 8. Discontinuous yan. Okay? Thank you. Another one. John Brian. Sa positive 6 po, sir. Sa positive 6. Yan. X equals positive 6. Sige. Correct. Next. Angeline. Wala na po, sir. Wala na. Okay. Sinong may sabi na meron pa? Taas ang kamay. Janus. Sir, na. Ano pa? Pwede po ba yung sa negative 6 po? Ha? Sa negative, ano po, 6. Negative 6. Ito yun. Negative 6. Sa baba po. Ay, sa ano po, wala. Positive 6 to. Positive 6. Ito na yun. Sa ano po, sa Y. Hindi, value ng x lang hinahanap natin. Pagka tinatanong natin yung discount, Okay. dito lang tayo sa x. Giancarlo, Sir, ano, I think po yung negative 2 po. bakit sa tingin mo yung negative 2? Kasi po ano, tawag dito. Yun sa pag, ano yun, sa graph po yung ano, yung sa may shade po, ano ka pang tawag doon? Shaded dot, sige. Opo. Tapos ano nung, ano po, kinanek po siya dun sa ano, unshaded, ano. Dito, putol na to dito, di ba? Dun po sa may negative pababa po. Sa may negative pababa. Tama yung sagot mo, negative 2. Pero, tingnan niyo kasi kung bakit siya magiging discontinuity yan, tingnan niyo ha. Mula dito, kung putol man yan dyan, meron pa yung kaduktong sa taas, at dun mo pa makikita yung kaduktong yan. So, kaya, kailangan mong i-lift yung pen para may tuloy mo siya dito. So, that is why it is discontinuous. So, tama yung sagot mo, Giancarlo, pero walang nasa baba dito. Ang meron lang dito, ay ang kaduktong niya ay nasa malayo na. So, kailangan ko itaas yung pen ko. Pag kailangan itaas ang pen, ibig sabihin, may discontinuity yun. Okay? Is that clear, Giancarlo? Opo, thank you po ma. Opo, sir, thank you. How about 10? Ano masasabi niyo sa 10? Is it continuous or discontinuous?
at x equals 10. Discontinuous. Discontinuous, sino yun? Bakit ako po, sir? Sorry, hindi kita nakita. Taas ka ng kamay. Sino yun? Marguerite, ikaw ba yun? Apo. Okay. Ano masabi mo sa 10? Is it continuous or discontinuous? Discontinuous po. Ito. Ito ba? Marguerite? Continuous po, sir. Discontinuous ito. Continuous po. Continuous. Yan. Continuous yung 10. X equals 10 is continuous. Kasi hindi naman hollow dot yan eh, di ba? Sige, thank you. Okay. So, madali lang masabi kung nakagraph. Di ba? Madali lang siya masabi kung nakagraph. Paano kung walang graph? Paano na natin masasabi siya? Paano natin masasabi kung continuous or discontinuous? So, meron tayong 3 conditions of continuity. Okay? The first one, f of c must exist. The second one, the limit of f of x as x approaches c, kailangan nag-exist din siya. At pangatlo, kailangan equal yung dalawa. Okay? So, kapag ang given sa inyo ay function, so kahit walang graph, so masasabi ninyo kung continuous yun o hindi by simply looking at the, kunin nyo muna yung f of c, pangalawa, kunin yung limit of f of x as x approaches c, pangatlo, i-compare ninyo kung equal yung dalawa. Okay, let us have an example. Determine if f of x is equal to x cubed plus x squared minus 2 is continuous or discontinuous at x equals 1. Ito yung 3 conditions, tatlo. Ang una, dapat nag-exist daw si f of c. Ibig sabihin nun, kukunin natin si f of, di ba, ito yung function natin? Ito yung hinahanap natin. Kung continuous siya o hindi dyan. Kukunin natin si f of 1. Kunin natin si f of 1. Edi substitute natin si f of 1 doon sa function. So, pag sinubstitute natin yan, magiging ganito yan. Mali to. 1 to the third to 1 to the third power. 1 to the third power plus, this is 1 squared. 1 squared. Minus 2. So, 1 to the third power plus 1 squared minus 2. Tuloy natin. That will be 1 plus 1 minus 2, which is f of 1 is equal to 0. Okay? So, nag-exist ba? Nag-exist ba yung f of c? Nag-exist ba? Hindi po. Taas ang kamay ng nagsasabi na nag-exist yung f of c. Okay, sige, baba. Taas ang kamay ng nagsasabi na hindi nag-exist yung f of c. Okay, Cedric Paz, can you tell me bakit hindi nag-exist yung f of c? Sir, hindi po kasi equals yung f of 6 tapos yung x po. Okay. So, yun yung ano nyo. Sige, wait lang ha. So, ang kinuha lang natin ay f of c, ibig sabihin nun yung f of 1. Okay? Yung f of 1, pag sinubstitute mo siya sa buong function, so ito yung makukuha natin. Ang makukuha nating value ng function, in-evaluate lang natin ha, in-evaluate lang natin dito. Ang makukuha natin na value ng function ay 0. Ang tanong ko, yung bang 0 nag-exist o hindi? Cedric Paz. Cedric? Nag-exist ba yung 0 o hindi? Okay, others? Anong insight nyo? Nag-exist ba ang 0 o hindi? Lawrence? Opo, sir. Nag-exist. Value po. Yes. Ang 0 ay nag-exist kasi 0 yan. Kahit 0 yan, nag-exist pa rin yan. Ano yung hindi nag-exist? Yung mga undefined. Okay? Kapag naging undefined yung isa dito, ibig sabihin, hindi nag-exist yung f of c. Kapag naging undefined yung sagot dito. Okay? Now, let us find the limit of f of x as x approaches c. O, kunin natin yung limit. So, nag-exist yung f of c ha. So, kunin natin yung limit ng x cubed plus x squared minus 2 as x approaches 1. And then, that is 1 cubed plus 1 squared minus 2. That will be 1 plus 1 minus 2 equals 0. Nag-exist ba yung limit ng f of x as x approaches 1? Sagutin natin itong tanong na to. Nag-exist o hindi? Janus. Nag-exist. Nag-exist, yes. Ano ang hindi nag-exist? Yung does not exist, yung DNE. Di ba? Pag nag-DNE yan, does not exist yun. Okay. Another one na kailangan masatisfy ito. Nasatisfy na natin dalawa. Check and check. Ang tanong, yung bang f of c at yung limit ng f of x as x approaches c, equal ba sila? Equal ba yung dalawa? Yes, equal sila. Kasi, ang f of 1 is equal to 0, ang limit ng f of x as x approaches 1 is equal to 0. Therefore, they are equal. Okay? Ngayon, now that we have satisfied the 3 conditions, ibig sabihin nun, the function is continuous at x equals 1. Okay?
Ngayon, sa mga task ninyo mamaya, so to prove that the function is continuous at the given value of x, kailangan ninyong maipakita sa akin itong tatlong condition na to. Then you need to conclude this way. Okay? Is that clear? Okay, another example. Example number 6. Determine if f of x equals x squared minus x minus 2 over x minus 2. And determine if the function is continuous or not at x equals 0. Step number 1. Teka, meron ba ako nakalagay dito? Step number 1, kailangan natin malaman ay, ano nga? Kukunin natin ang ano? Kukunin natin yung? Yan. Very good. F of 0. Okay, computing nga natin yung f of 0, Marjorie. Zero squared minus 0 minus 2 all over 0 minus 2. Okay, continue. 0 Ha? Okay na to. O, ilan na to? Tanggal na to, di ba? at negative 2. Negative 2 over Negative 2. equals? Negative. Ha? Negative. Negative 1? Negative 2 divided by positive, negative 2. Positive. Positive 1. Okay, positive 1. Okay. So therefore, f of 0 equals positive 1. Okay. Second condition. Kukunin natin, thank you so much, Marjorie. Kukunin natin yung limit ng x squared minus x minus 2 over x minus 2 as x approaches 2. Okay, kunin natin to. Anyone? Gusto tumulong sa akin? Miguel Adrian. Are you with us? Miguel Adrian, sa Hulga. How about Rover Miguel? Nandiyan pa ba si Rover Miguel? Wala si Rover Miguel, ano? Okay. Harley, are you with us? Harley? Yes po, sir. Okay, can you help me in this one? Let us find the limit of x squared minus x minus 2 all over x minus 2 as x approaches 2. O, solve natin, ano? Ang gagawin natin dito? Hindi ko pa po, sir. O, sige, go. Pwede po ba? Naintindi ko pa po kasi. Ulit. Sorry, medyo malabo. Ulit. Naintindi ko pa po, sir. Pwede po isa pong. Huwag mo munang patayin yung mic. Nawawala, na ano siya eh. O, magdiretso ka ng pagsasalita. Ano? Sige, ulit. Hindi ko po, sir, mahanap, sir. Naintindi ko pa po. Ay, niintindi mo pa. Sige. Tawag tayo ng iba. Yes, Juliana. Sir, bakit po naging x approaches to po? Ay, sorry, x approaches. Ano nga pala? 0, sorry. Zero. O, Juliana, tuloy na natin to, Juliana. Ano po, sir? 0 squared minus 0 minus 2 all over 0 minus 2 equals negative 2 over negative 2 equals 1. So, limit natin is 1, ano? So, ang tanong, thank you so much, Juliana. Ang tanong, ang f of 0 ba ay equal kay limit ng f of x as x approaches 0? Dan Brian Morilla. Marilla, tanong, ito ba ang dalawang to equal? Apo, sir. Yes, so equal sila, no? 1 equals 1. Brian, tanong. 1 equals 1. And Brian, tanong, is it continuous at x equals 0 or not? Hindi po sigurado, sir. Anong Pero sagot mo na siguro hindi po, sigurado? Sige. Discontinuous, sir. Discontinuous. Bakit kaya? Ba't mo nasabing discontinuous? Kasi po, may ano po. Doon po sa graph po. Sa May graph. O kunwari, hindi pa natin Ano? tingnan yung graph. Sige, tingnan lang natin to. Ano yung condition natin? Na-check yung unang condition, nag-exist yung una, nag-exist yung pangalawa, tapos equal yung 1 equals 1, equal yung dalawang ito. Ang tanong dito, is it continuous or discontinuous? ano po. Babalikan natin dito, John Brian, ha? Tingnan natin yung ano kanina. Sabi kanina, para masabi natin na continuous yung function, number 1 condition, kailangan yung f of c dapat nag-exist.
Okay? Pangalawa, dapat yung limit ng f of x as x approaches c, dapat nag-exist din. Then pangatlo, dapat daw yung f of c at saka yung limit ng f of x as x approaches c, dapat equal silang dalawa. O, tingnan natin to ha. Jan Brian, are you still there? Apo, sir. Nag-exist ba yung 1? Mabilis ang sagot. Yes po. Yes. Nag-exist ba yung limit ng f of x as x approaches 0 na 1? Nag-exist ba itong 1 na to? Yes po. Yes din. Ito bang dalawa, yung f of c tsaka yung limit, equal ba sila? Apo. Yes, yes din. So ang tanong, ang function ba continuous or not? At x equals 0? Continuous, sir. Yung continuous, ano? Bakit mo nasabi? Apo. Kasi po, yung tatlo pong ano po. Yes. So, Yung tatlo ang kailangan pong natin report dito ay yung tatlong yes na to. Kailangan tatlo yung yes na yan. Pag isa dyan ay no, ibig sabihin, hindi yon continuous. Okay? Is that clear to everyone? Can I see raise of hands of those who understand? Okay, thank you so much, Jan Brian. Okay, I will proceed. Ito yung nakita niya kanina, oh. Oh, yung graph natin dito, ang hinanap natin, is it continuous or discontinuous at x equals 0? Ang nakita niya ay itong hollow dot na nasa tapat ng nasa tapat ng 2. Oo. Discontinuous yung function at x equals 2. Pero at x equals 0, eto, wala namang putol dito eh. So therefore, it is continuous. Okay? I will proceed. Another one. Example number 7, determine if f of x equals ayun na pala. Nasagot na natin to kanina, sorry. Is the function continuous or discontinuous at x equals 2? Sige, nasagot na natin yan kanina, pero ipakita pa rin natin yung process. Kunin natin, ang step number 1, kunin natin yung f of 2. Paki-compute nga ang f of 2. Then number 2, paki-compute na lang din, dyan na lang din sa inyo. Paki-compute din yung limit ng x squared minus x minus 2 over x minus 2 as x approaches 2. Paki-compute yung limit na to. And then the third one, let us compare, yung f of 2 dun kay limit ni f of x as x approaches 2. Sige nga, Lawrence, ano yung f of 2? Undefined. Undefined. Okay. So, no na kagad to, di ba? No na siya kagad. Kapag nakakuha na kagad kayo ng no na sagot, una pa lang, automatic discontinuous na yun. Huwag nyo na ituloy yung susunod. Kasi sayang lang effort nyo. Okay? So, undefined na siya kagad. Kahit kunin nyo to, undefined din yan, or does not exist din. Okay? Although, pwede pa ba itong pwede pa siya, pwede pa itong factor, pwede siyang hindi siya DNE. Ito ay hindi DNE. Pero hindi sila magiging equal. Okay? Ito kasi ay magiging yung x squared minus x minus 2, pwede natin siya i-factor. That will be x and x, 2 and 1. This is negative 2 and this is positive 1. Divided by x minus 2. So, cancel si x minus 2. Ang matitira is limit ni x plus 1 over, wala nang over, as x approaches 2. At ang magiging sagot dyan is x equals 3. Ang limit dyan ay equal sa 3. So, ito is undefined. Dito ang limit ay 3. So, hindi sila equal. So, therefore, the limit, the function is discontinuous. At x equals 2. Yan. Lagi ninyong iduduktungan kung saan siya discontinuous or continuous. Okay, so another one. Is the function continuous or discontinuous at x equals 4? Tingnan natin. At x equals 4 yung tinatanong ha. Nasaan dito sa dalawang to ang x equals 4? Is it the first one? Sabi dito, x plus 1 kapag ka x is less than 4. X squared, x minus 4, quantity squared plus 3, when x is greater than or equal to 4. So, ang tanong, anong function gagamitin natin sa dalawa? Yung una o pangalawa? Desiree? Pangalawa po. Yes, yung pangalawa yung magiging function natin. Kasi nandito yung tinatanong na x equals 4. Ayan. Okay? So, tuloy natin. So, ang first condition, second condition, at third condition. So, kunin natin yung f of 4. Kunin natin yung limit ng f of x as x approaches 4. Tapos, i-compare natin si f of 4 kay limit ng f of x as x approaches 4. O, sige nga, pa-compute. Anong f of 4 natin dito? Positive 3 po. Positive 3. Anong limit natin dito?
3 din po. 3 din, tingnan natin ha. Pag kinuha natin yung limit, kasi ang tinatanong natin is 4, ano? Nandito siya. So yun din talaga yung ating anuhin. Tingnan natin yung graph. May graph ba to? Pag kinuha natin yung limit nito, kukunin natin yung kaliwa at yung kanan ng kaliwa at kanan ng 4. Ang kaliwa ng 4, ito yung function na gagamitin natin. Kasi less than 4. Sa kanan ng 4, ito yung gagamitin natin. Okay, itong function na to. So magkaibang function yung gagamitin sa kaliwa at sa kanan. Tingin nyo, magiging continuous ba yun or discontinuous? Ay, sorry. Yung limit ba nun nag-exist o hindi? Tingnan nyo to ha, ulitin natin. Yung 4, sa kaliwa ng 4, sorry. Sa kaliwa ng 4, nandito si 3, nandito si 2. Sa kanan ng 4, nandito si 5, nandito si 6. Okay? Ang kukunin natin na limit is 4. Sa kaliwa ni 4, ang gagamitin nating function, kasi less than 4, less than 4, ang gagamitin nating function ay si x plus 1. Sa kanan ng 4, ang gagamitin nating function ay yung, kasi greater than or equal to 4, so yung 5, yung 6 ay greater than 4, so ang gagamitin natin dito is x minus 4 quantity squared plus 3. Okay? So kapag rinap natin to, this is a straight line. This one, this is a parabola. Tingin nyo ba, magduduktong tong dalawang ito? O kunin natin yung f of, yung pinakamalapit na lang, 3.99. O, pakicompute nga yung 3.99. So that will be equal to 3.99 plus 1, edi maging 4.99, ano? Dito naman sa kabila, yung pinakamalapit dito is, kunin natin yung f of 4.01. 4.01, can you compute this one? If x is 4.01, pakicompute nga, please. Lian Rod. Sorry lang po. Ano po, 3.001. 3.001. Okay, tingnan natin. Tatlo pong zero. Tatlong zero. O, tingnan natin yung dalawa. Nagtugma ba yung dalawa ng value? Lian Rod, nagtugma ba to? Yung kaliwa at yung kanan ng 4? Lian Rod? Hindi po. Hindi. Pag hindi nagtugma, Lian Rod, anong sinasagot natin sa limit? Lian Rod, pag hindi nagtugma, limit yung pinag-usapan natin ha? DNA po. Ha? DNA. DNE, yan. Okay, tingnan natin ha. Yung una ay 3. Yung pangalawa, DNE. Ano nangyari? Wait lang ha. Ayaw gumana yun. DNE siya. So, ibig sabihin ito is 3. This one is DNE. Are they equal? Ito nag-exist. Ito hindi nag-exist. Ito, I know. Is it continuous or discontinuous at x equals 4? Marjoric. Yan, discontinuous siya. Is that clear? Dito, inano ko lang ha. Binalikan ko lang yung limit, yung limit. Kasi ano siya piecewise function. Dapat gumagawa tayo ng table of values dito, di ba? Pero gumamit na lang ako ng number na malapit dun sa 4. Kaya yan yung nakuha natin. And having those numbers, magkaiba sila ng tinutumbok. So, DNE siya. Kaya, hindi tatlong yes yung nakuha natin. So, ibig sabihin, discontinuous at x equals 4. Oh. Napag-aralan natin ito na nakaraan. Kulang na kasi tayo sa time, hindi ko na pasasagutan sa inyo. So, I hope naintindihan naman ninyo yung part na to. Can I see raise of hands of those who understand? Sige, thank you so much. Wait lang. Sige, ganito gawin natin. Magkakaroon tayo ng 5-minute health break. Okay, dun sa 5-minute health break na yon, pakisagutan ito. Ito sa boys. Ito sa girls. Okay, boys, girls. So, you tell me if it is continuous or discontinuous. You write your answer on your paper and then you send it in the GC. Then after 5 minutes, then diretso tayo sa ating next topic. 5-minute health break, working break. Ipapakita nyo lang yung 3 conditions. Kailangan masatisfy yung 3 conditions. Then kung hindi, then discontinuous yun. Lawrence, Jeremy, is it continuous or discontinuous? Wait lang. Ay, naka-raise po pala ng hand. Ano po, sir? Continuous po. Lagyan natin na f of negative 2, limit ng
f of x as x approaches negative 2, and then are they equal? F of negative 2, equal ba siya kay limit ng f of x as x approaches negative 2? Lawrence, ano yung f of negative 2? Lolo, ano po, positive 9 po. Positive 9. Anong limit? Ganun din po, sir. 9. Are they equal? Yes po. Is it continuous or discontinuous? Continuous po. Continuous. Okay? Any representative from the girls? Any representative from the girls? Juliana. What is f of 2? Ano po sir, undefined po. Undefined. So, automatic na yun. Pero kinuha mo pa ba yung limit? Anong limit nito? Ay sir, hindi na po kasi. Hindi ko po magets yung kanan tsaka kaliwa na inaano na po kanina. Nagkanan at Required kaliwa. pa po ba po? Nagkanan at kaliwa lang tayo kanina kasi piecewise function yun. Pero, di ba pinag-aralan natin yung pagkuha ng limit kahit na algebraic expression lang, hindi nagagamit ng table. So, kung hindi ka gagamit ng table, ano magiging limit nito? Sir, ano pa din po, undefined pa rin Undefined po. pa rin, ano? Oops. Undefined pa rin siya. So, hindi siya magiging kasi hindi nag-exist yung dalawa. So, no na rin to. So, anong sagot nyo? Discontinuous or continuous? Discontinuous po. Discontinuous. Okay? Let us proceed. Hindi ko na i-discuss itong mga susunod kasi, hindi ko na bago yung Kasi kulang na tayo sa time. Okay, for your task number 1, ito yung task number 1. Ito pala na bago. Task number 1 yan, it is in page 81 to 82 ng inyong module na makikita sa inyong tablet. So, 3 points each. Okay? So, that will be 24 points, then plus 1 point. So, ito lang sasagutan nyo, yung letter A, letter C, letter E, G, letter I, letter K, letter M, and letter O. So, please show kung sila ay continuous or discontinuous using the 3 conditions. Kailangan may pakita yung 3 conditions. Kaya siya 3 points. Pag wala yung tatlo, edi 1 point lang yun. Yan, Brian. Sir, hindi ko po gagawa ng graph po, katulad ng Hindi pinakita niyo gagawa po. ng graph, pero kailangan ko yung 3 conditions. Sige po. Okay. So, next topic is all about the continuity on an interval. Sige, magbibigay ulit ako ng 5 minutes health break bago natin ituloy. 5 minutes health break ulit. Ayan. Okay, so, balikan ko lang ng konti. I think kailangan natin talaga siyang practicein para mas maging madalian na kayo sa mga susunod. Okay, examples, tuloy natin. Consider the graph below. Is the function continuous at x equals 0? Is it continuous at x equals 0 and 1? Sa graph, tingnan lang sa graph. Is it continuous at x equals 0? Ayrton? Sir, sorry, nasa CR po ako. Okay. Sige. Angeline, Opo, sir. continuous or discontinuous at x equals 0? Discontinuous po. Sorry, continuous or discontinuous? Tuloy-tuloy ba o putol? Continuous po. Continuous, O, tingnan sa graph, continuous, dire-diretso. Tapos, pansinin nyo rin, anong klaseng function to, Sean Maximus? Anong klaseng function to? Is it polynomial? Is it rational? Is it radical? Sean Maximus. Polynomial function Polynomial po. function. Kung mapapansin niyo pag polynomial function, lagi siyang continuous. Bakit kaya? Kasi walang, Sige, Sean. Wala pong restriction, Yan, sir. kasi walang restriction. Basta walang restriction, ibig sabihin continuous namin lagi. Walang katapusan. Okay? Another one. Is the function continuous at x equals 2? Hyacinth. Is the function continuous at x equals 2? Anyone? Kimberly. No po. Discontinuous Discontinuous. po siya. Okay. Dito sa graph, Pero pansinin natin. Thank you, Kimberly.
Pero pansinin natin yung equation. Tingnan natin yung denominator, di ba? Anong klaseng function to? Juliana? Rational Rational. function. At pag rational function, anong restriction, Juliana? Bawal po maging 0 yung denominator. Okay, so you go direct to the denominator. Tingnan mo, pag sinubstitute mo tong denominator, magiging 0. Pag naging 0 yan, ibig sabihin, discontinuous na yun. Okay? So, isang tingin lang, tingnan nyo kahit wala yung graph, tingnan ninyo, go direct to the denominator kasi ito ay isang rational function. Pag sinubstitute nyo yung 2 dito, magiging 0 yung denominator, kaya siya magiging discontinuous. Another one. Walang ano rito. If the function continuous at x equals 2. Anyone? Alexa, Kate. Continuous po. Continuous siya at x equals 2. O, Alexa, Kate, hold on. Is the function continuous at x equals negative 2? Hindi po sir, discontinuous na po. Discontinuous siya at x equals negative 2 pero continuous siya at x equals 2. Correct. Next. If the function continuous at x equals 0, o, tingin agad dun sa function. This is a rational function. Substitute agad sa denominator. Magiging undefined ba? Okay? So, anong sagot? Is it continuous or discontinuous? Continuous. Okay, continuous to. Kasi, hindi naman magiging 0 yung denominator. So, continuous siya. Next. Is this continuous or discontinuous at x equals negative 1? Taas ang kamay. Anong klaseng function? I-identify agad. Anong klaseng function to? Polynomial function. Pag polynomial function, Sian Maximus, may restriction ba? Sian Maximus? Walang restriction. Okay? So, ano ba? Continuous ba to o discontinuous? Anyone? Janus? Continuous po. Continuous. Kapag walang restriction, continuous yon. Kapag polynomial function lang, continuous siya lagi. Okay? Another one. If the function continuous at x equals negative 3, this is a rational function, diretso ka kaagad kay denominator. Maging 0 ba yan o hindi? Okay? O, is it continuous or discontinuous? Desiree. Discontinuous po. Bakit? 0 po yung denominator. Okay, maging undefined. Ano? Okay, next. If the function continuous at x equals 1, aim. Discontinuous po. Continuous. Correct. If the function continuous at x equals 1, asang kamay? Cedric. Continuous. Continuous. Kasi hindi man maging 0 yung denominator. O, wag na to. Wag na rin yan. Okay na. O, next na tayo sa ating next topic. Continuity on an interval. So, kanina, continuity at a point. O, given lang yung point. Pag interval, so meron binibigay na set of numbers. So, titingnan mo kung continuous siya dun sa within that interval, within that given number. Okay? Halimbawa, this is positive 2, this is positive 5. So, ang interval na tinatawag natin is from 2 to 5. So, halimbawa, dun sa value ng x na 2 to 5, is the function continuous or discontinuous? Mapuputol ba yung graph dun sa gitna nito o hindi? So, ganun yung notion natin, yung idea natin. And then, a function can be continuous on an interval. This simply means that if it is continuous at every point on the interval. Okay? Continuous siya kung hindi siya mapuputol within that interval. Okay. But before that, let us first review what is interval or interval notation. All numbers between two given numbers, all the real numbers that lie between those two values. For example, the numbers between 2 and 5. What are the numbers between 2 and 5? Nasa loob ba nun yung 3? Yes. Nasa loob ba nun yung 4? Yes. Nasa loob ba nun yung 2.001? Yes. Yung bang e, nandun din sa loob nung nasa in between din nila? This is equivalent to 2.1718 diba? So, in between pa rin sila. Yung bang pi, 3.1416. Yes, nasa loob pa rin yan. Yung 7/2 is 3.5. Nasa loob pa rin ng interval na ito. And then, 4.235434356, it is still in between. Okay? So, pag sinabi natin na interval, all the numbers between those 2 points. Okay? Kahit anong decimal pa yan, basta nandin, in between these 2 numbers. Kasama po ba sa interval yung 2 at 5? Kasama ba? So, pag nakalagay dito, between, kasama ba ang 2 at 5? What is your idea? Hindi po. Okay, hindi po. Kasi between 2 and 5, ibig sabihin, mga numbers lang na nasa gitna ng 2 at 5. Hindi kasama si 2 at saka si 5. Okay? Methods of writing the interval. Number 1 is the inequalities. Gumagamit tayo dito ng greater than, less than, greater than or equal to, less than or equal to. So, gumagamit tayo ng mga inequality symbols. Then, gumagamit din tayo ng number line. Sa paggamit natin ng number line,
gumagamit tayo ng dalawang uri ng dot na ginagamit natin. Gumagamit tayo ng hard dot at saka nung open dot. Pag hard dot, yung nakita ninyo, ibig sabihin kasama yung number. Pagka hollow dot, hindi kasama yung number. Halimbawa, 2 at 5. O, dito sa interval na to, kasama ba si 5? Kasama ba si 5? Hindi kasama kasi nakatapat siya kay hollow dot. Pero kasama ba si 2? Opo. Yes. So, kasama si 2 kasi shaded dot yon. So, kapag shaded dot, kasama. Kapag ka-hollow dot, hindi kasama. Okay? Another one is the interval notation. Yung interval notation yung gumagamit ng parentheses at saka ng bracket. Okay? Pagka parentheses ang ginamit, ibig sabihin nun, not included. Not included. Kapag ka bracket yung ginamit, ibig sabihin nun ay included. Okay? So, halimbawa, 2 at 5. Naka-close dito at dito naka-open. Ang tawag natin dito sa parentheses is open interval. Open interval. Pag naman naka-bracket, ang tawag natin dito is closed interval. Kapag closed interval, kasama yung number na katabi niya. Kapag open interval, hindi kasama yung katabi niya. Okay? So, halimbawa, numbers or set of numbers from 2 to 5. Close interval at 2, open interval at 5. Kasama ba si 2? Dito? So, this is from 2 to 5, ano? It is close interval at 2, open interval at 5. Ibig sabihin, si 2 kasama, etong 5, not included. Okay? Ibig sabihin nun, pag nagsulat ka ng mga values na yan, yung set na yan, that will be 2, 3, 4, hindi kasama si 5. Pwedeng 4.9, pwedeng 4.99, pero hindi pwedeng sumama si 5. Okay? So, those are the 3 ways in writing the interval. Let us have an example. Gumagamit tayo ng inequalities. Ayan. Gumagamit tayo ng number line. We have the hollow dot and we have the hard dot. And gumagamit tayo ng interval notation. Pagka ganito is included and not included kapag ka bracket is included. Okay? Pero meron tayong special na ginagamitan ng interval, ng open interval. Halimbawa. Yung, let's say, Janice, narinig pa ba ako? Yes po. Yan. Paano natin siya i-convert into interval notation? Kasama yung 2. So, kay 2, gagamit ako ng close interval at 2. Tapos, saan papunta? Anong magiging kapartner nito? Papunta saan? Hanggang saan? Anyone? Papunta kay positive infinity. Okay? Kapag positive infinity yung katabi, hindi ka dyan gagamit ng close interval. Gagamit ka lang dyan lagi ng open interval. Basta ang katabi ay si positive infinity or si negative infinity, ibig sabihin nun, ang gagamitin mo is open interval lagi. Bakit? Kasi hindi naman natin alam kung ano yung dulo. Hindi naman value si infinity symbol. So, therefore, gagamit tayo ng open interval kasi hindi natin alam kung ano yung ending. Okay? Kasi wala siyang katapusan. Okay? Let us have an example. X greater than 5. Paano natin siya isusulat sa number line? X greater than 5. So, nag-drawing tayo ng line. Okay? Greater than 5. Anong gagamitin ko? Greater than 5, ito ibig sabihin, papataas, papunta kay positive infinity. So, sa number line, gagamit tayo ng ano dito? Is it hollow dot or hard dot? Or shaded dot pala? Hollow dot ba o shaded dot ang gagamitin natin dito? So, ang gagamitin natin dito ay hollow dot. Very good. Bakit? Kasi greater than 5 lang hindi naman kasama si 5. So, ang gagamitin natin dito is hollow dot. Papunta kay positive infinity. Okay? Paano naman siya sa interval notation? Sa interval notation, dahil not included si 5, gagamit tayo dyan ng bracket or parenthesis. Yan. So, open interval at 5. Tapos, papunta kay positive infinity. So, lalagay mo pa to positive infinity. Open interval ulit. Is that clear? Nakasunod? Another one. We have x less than or equal to negative 3. Gagawa tayo ng number line. Ilalagay natin si negative 3. Oops, wait lang. Lalagay natin si negative 3. Yan. Anong ilalagay ko kay negative 3? Shaded dot or hollow dot? Yes, shaded dot. Papunta saan? Papunta kay negative infinity. Papunta kay negative infinity. Okay? And how are we going to write it in interval notation? Bracket po. Bracket kanino? Kay negative. Bracket kay negative 3. Tapos dito ay to negative infinity. Open interval.
Sir, pwede bang isulat na negative infinity papunta kay negative 3, tapos dito ay open interval, tapos dito ay close interval? Pwede rin ba to? Tingin nyo, pwede ba? Yes, pwede siya. Okay? For as long as ang katabi niya ay yung tamang symbol. So, ang katabi niya is bracket, so dapat bracket din yung katabi niya. So, okay lang siyang magkabaliktad basta tama yung symbol na ginamit. Okay? Another one. X is greater than or equal to 4, but less than 10. Oh, susulat ko siya. Ang numbers na involved ay si 4 at saka si 10. Ang tanong, anong gagamitin kong dot kay 4? Anong gagamitin kong dot kay 10? Ano kay 4? Lienrod. Shaded. At kay 10, anong lalagay ko lienrod? Hollow dot. Okay, thank you. Correct. How about in interval notation? How are we going to write this in interval notation? Again, ang present ay si 4 at si 10. O, paano natin yan ilalagay sa interval notation? Juliana. Bracket po din sa 4. Bracket kay 4. Parentheses kay 10. Correct. Okay? Another one. X is greater than or equal to negative 2, but less than or equal to 0. Ang present na number is si negative 2, tapos 0. Janus. Parehas po shaded. Para shaded. Tapos sa interval notation, anyone? Hyacinth. Bracket po pa. Close interval. Ano? Okay. Close interval. At negative 2 at 0. Sir, pwede ba magkabaliktad yung negative 2 na punta sa kanan, yung 0 na sa kaliwa? Pwede po ba yun? Pwede ba siyang magkabaliktad dito sa number line? Pwede po yun. Ano sa palagay nyo? Hindi pwede. Bakit po? Hindi po siya. Gawa po ng sign. Yes, gawa ng sign. Kasi alam naman natin na ang number line, nasa kaliwa yung mga negative numbers, nasa kanan yung positive, at nasa gitna yung 0. So, kailangan pa rin natin sundin yung orientation ng number line whenever we are writing it using, whenever we are writing intervals using number line. Okay? So, we have the one-sided continuity. Maaaring continuous siya in the left side or at the right side. So, yun lang yung sinasabi doon. A function is said to be continuous at the left. Ito yung symbol natin. It is kapag yung f of c ay equal dun sa limit ni f of x as x approaches the left of c. The function is said to be continuous from the right if f of c is equal to the limit of the f of x as x approaches the right of c. So, yun yung one-sided continuity. We can still identify if it is continuous or discontinuous from the left or from the right of the given function or a given value of x. Halimbawa, ang function natin ay f of x equals x squared plus 1. We are asked to find if the function is continuous at the left of 2. Oh. At the left of 2, is the function continuous or discontinuous? Sa palagay nyo. May negative sa taas, ibig sabihin nun ay left, ano? Pag may positive sa taas, ibig sabihin nun ay right. O is the function continuous at the right of 2? Tingnan natin Ito yung 2. Ito yung left ng 2, edi nandito yung 1, di ba? Ito yung right ng 2, di ba? 3. O, halimbawa, 1 yung pinili ko. Continuous pa rin kaya yung function at the left of 2? Anyone? Chan Maximus? Sir, yes. Bakit? Kasi po, ano po siya? Polynomial function. Yes. Kasi polynomial function to. Kahit sa kaliwa man o sa kanan, continuous pa rin siya kasi wala siyang restriction. Okay? Let us continue. Here are some known facts about the interval or function on interval. Continuity. Ito polynomial functions are continuous everywhere. Alam na natin yan. The absolute value function, f of x, is continuous everywhere. Ganun din. Parehas lang siya ng polynomial function. Rational functions are continuous on their respective domains. Ano ibig sabihin nun? Kapag hindi belong dun sa kanyang domain, ibig sabihin nun ay hindi siya continuous doon. Ano ibig sabihin pag hindi kasama sa domain? Yun yung value ng x na kapag sinubstitute mo dun sa rational function, magiging undefined. Okay? So, continuous lang yung function kapag nandun lang siya sa loob kapag yung value ng x ay belong dun sa kanyang domain. Pero kung hindi siya kasama sa domain, magiging discontinuous siya. Another one, the square root function is continuous at
0 to positive infinity. Ibig sabihin nun, continuous ang function lang sa 0. Lahat lang ng whole numbers ang pwede maging nasa loob ng square root function. Okay? Okay. Consider the graph of the function f given below. Is the function continuous at negative 1 to 1? Open interval at negative 1, open interval at negative 1. Tingnan nyo. Dito si positive 1. Ay, si negative 1, nandito. Open interval, ibig sabihin hollow dito, ano? Hollow. Ibig sabihin, hindi kasama. Open interval yan. Continuous ba siya? May putol ba dito sa buong interval na ito? Anyone? Can I hear from Rixan? Rixan, tingnan mo nga tong graph na to, Rixan. Dito ba, between negative 1 and 1, meron bang putol? Rixan? Mariah Maxine. Mariah, are you with us? Okay. Pakatingnan nga tong graph na to. Ito bang between na to, between negative 1 and positive 1, may putol ba dito sa pagitan na ito? Ano ba? Sir, sa tingin ko po, meron May po. putol ba? Tingnan nyo, may putol ba to? May putol ba? Meron ba ikaw nakita dito na hollow dot? Dito? Mariah? Tingnan mo maigi yung graph. Masasabi lang natin na may putol kung may makita kang hollow dot. O yung Sir, wala po akong nakikita. walang nakikita. So sa palagay mo ba, continuous ba siya o discontinuous dito sa interval na ito mula sa negative 1 papatalon kay positive 1? Sir, ano po? Continuous po. Yan, very good. Continuous siya. Okay? Continuous siya from negative 1 to positive 1 kasi wala namang hollow dot. And it follows also here. Tingnan niyo yung buong graph natin. Tingnan natin yung buong graph, ha. May nakikita ba kayo na hollow dot dyan? Wala, di ba? So kung walang hollow dot, actually this is a polynomial function kasi this is a quadratic function kasi nakaparabola siya. So therefore, lahat ito ay continuous na automatic. Okay? Maliwanag po iyon. Another one. O, tingnan natin. Ito, meron na siyang hollow dot. Nakita nyo, ha? Ngayon, ang tanong, dun sa mga interval na nandito, siya ba ay continuous or discontinuous? Tingnan natin, ha? Negative 1 to positive 1. Ito yon. Mula dito, papunta dito. Pero hindi kasama si negative 1 at positive 1. Is it continuous or discontinuous? Kristen Tibay. Are you with us, Kristen? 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 Wala si Kristen. Okay. Giancarlo. Giancarlo, nandiyan ka ba? Giancarlo? Na-disconnect ba ako? Na-disconnect ba ako? Sir, Na-disconnect ba ako? sir, discontinuous. Sige. Kristen Tibay? Opo, sir. Okay. Discontinuous? Opo. Yes, discontinuous. Bakit? Kasi meron ditong Meron pong ano. Meron po sa gitna ng hollow. hollow dot. Okay? Okay, next. 0.5 to 2. Nasaan ang 0.5 to 2? Ito yung 0.5. Putahin ko muna to. 0.5. Ito yung 0.5 hanggang 2. Kasi included din eh. So, kasama si 0.5, shaded dot, papunta kay 2. Ito. O, dito sa buong interval na ito, mula dito hanggang dito. Is it continuous or discontinuous? Anyone? Tawag ako, ha. Balikan natin si Rixan. Rixan? Are you with us? Rixan? Rixan? Okay. Speak up. Rixan? Hindi kita naririnig. Babalikan kita, Rixan, eh. O, John Brian. John Brian. Yes po, sir. Continuous ba o discontinuous dito sa interval na ito? From 0.5 to 2. Continuous po. Continuous. Ano? Okay. Now. O, ito. Tingnan natin dito sa graph na to. Is the function continuous from 1 to 2? Close interval. From 1 to 2. O, ito yun. Okay. Is the function continuous or discontinuous from 1 to 2 close interval? Tawag ako. Shermaine Wesley. Shermaine, are you with us? Shermaine? Shermaine? Hindi kita narinig. Salita ka, Shermaine.
Nadi-disconnect ba ako? Janus, naririnig ba ako, Janus? Opo, sir. Okay. Shermine, babalikan kita, Shermine, ha? Sige. Sino pa ba? Kimberly Anyevas. Is the function continuous at 1, 2 with close interval? Continuous po, sir. Ano, ulit pa kayo? C or D? C po. C. Tingnan natin, ha? Ito yung 1, ha? Ito yung 1. Ito yung 2. Close interval. Kasama si 1. Kasama. So, ito yun. Hanggang dito. Yung bang function, continuous or discontinuous? Ay, discontinuous po. Yan, discontinuous. Ano? Okay, next. Is the function continuous or discontinuous at 1, open interval at 1, close interval at 2? Sabaray natin. Tingnan nyo, ha? Open interval tayo kay 1. Ibig sabihin, si 1 is not included. Pero papunta tayo kay 2. Is it continuous or discontinuous? Lian Rod. Ulit, sorry, naputol. Naku, medyo malabo talaga. Ulit, one more. Naka-headset ka ba? Pare mo. Continuous. Yan, continuous, ano? Continuous. Bakit? Sir, merong hiwalay, bakit continuous? Hindi naman included si 1, di ba? So, kung hindi siya included, ibig sabihin, ang interval magsisimula after niya. So, ito lang yun. So, hindi siya kasama. Hindi kasama yung putol. So, this is continuous. Another one. Is the function continuous from open interval at 1, open interval at 2? Ayrton. Continuous po, sir. Di bali, hindi, dahil parenthesis po siya, hindi po siya, magsisimula po sila between po sa 1 po, tsaka po sa 2. Okay, very good. Another one. Is the function continuous from positive 2 to negative infinity? Open interval. Lawrence. Discontinuous po. Bakit discontinuous? Sir, dadaan po siya dun sa may This is from positive 2, kahit not included pa yan, dadaan siya dito papunta kay negative infinity. Dadaan siya dito sa discontinuity na to. Okay? So this is discontinuous. Another one. From 1 to positive infinity. From 1 to positive infinity. 1 is not included. Is it continuous or discontinuous? Aim. Continuous po. Continuous. Kasi not included. Correct. How about from negative infinity to positive infinity? Is it continuous or discontinuous? Anyone? Marjorie. Discontinuous siya. Siyempre, yung kabuuan na yon, di ba? So, dadaan pa rin siya dito. Is that clear? Madali lang pagka may graph, ano? Another one. The graph of f of x given below. Sabihin niyo kung ito ay continuous in the given interval or not. Negative 2 to 2. Close interval. Anyone? Continuous. Sino yun? Pakitaas nga ng kamay. Sino yun? Janus ba yun? Jan Brian. Jan Brian, is it continuous or discontinuous? Continuous, sir. Yes, continuous. Kasi ito yun, Ito, hanggang dito. Included yung 2, Tsaka negative 2. Wala naman putol dyan in between. So, it is continuous. Negative 4 to 8. Negative 4 to positive infinity, sorry. Negative 4 mula dito to positive infinity, papunta dito sa dulo. Is it continuous or discontinuous? Negative 4 is included. Hyacinth. Discontinuous, obviously, Next. Negative 4, open interval at negative 4 to positive 2. Negative 4 to positive 2. Negative 4 is not included. Desiree. Discontinuous po. Discontinuous ba? Other answer? Liliana. Sir, discontinuous din. Okay. Mayroon bang may ibang sagot? Lian Rod. Di kita marinig, Lian Rod, ulit. Continuous. Bakit continuous? Ano po kasi hindi naman po kasama po yung Yan. Not included kasi si negative 4. So, dahil not included si negative 4, hindi ka din magsisimula sa discontinuity na to. So, itong mula rito hanggang dun kay positive 2, lahat yan ay walang putol. So, that is why it is continuous. Okay? 2 to 4. 2 to 4. 4 is not included. 2 to positive 4. Aim. continuous po. Ay, continuous po. 2 to positive 4. 4 is not included. Ulit nga, Aim. Anong sagot mo? Continuous po. Continuous daw. Anong sagot ni Angeline? Continuous din po. Continuous din daw. Anong sagot ni Rick Regil?
Bakit Discontinuous. discontinuous? Sir, doon sa may 2 po, may madadaanan pong hollow. Yes. Included po ba yung 2? Yes, Opo. kasi included yung 2. So, dito ka magsisimula sa baba. Tatalon ka papunta dun, eh, pagtalon mo pa lang, putol na. So, discontinuous yun. Okay? Discontinuous yun. Next, 2 to 4, open interval. Alton, Continuous po, sir. continuous, 2 to 4. Continuous yun? Alton, pinaulit ko lang. Continuous o discontinuous? Alton? Ay, na-disconnect ako. Ulit. Alton, narinig na ba ako? Opo, sir. Sige. Continuous or discontinuous? Continuous Yes. po, sir. Kasi hindi po siya mismo magsa-start sa 4, sa 2 po. Between 2 and 4 po, wala po siyang hollow dot. Okay. Not included kasi yung 2 at 4. In between lang yung kailangan mo. So, wala naman putol doon. So, kaya continuous siya. Okay? Masyado nang madami. Okay na yon. Paano kung walang graph? So, determine the largest interval over the function. F of x equals square root of x plus 2 is continuous. Okay, pagka ganito yung question, aalamin natin kung ano yung, saan siya continuous. Okay, ano yung mga numbers na continuous siya. Again, babalikan natin yung may restriction tayo, f of x equals square root of x plus 2. Tama? Anong restriction natin kapag may square root? Lawrence? Bawal maging negative yung nasa loob. Bawal maging negative yung nasa loob. Okay? So ngayon, ang gagawin natin, kailangan nating malaman kung ano yung interval, largest interval, na covered nitong function na to, na siya ay continuous. Okay? So, paano natin gagawin yon? Step 1. Since ito ay radical, alam natin, identify muna natin kung anong function. Identify the function. So, since siya ay radical, ang restriction niya, kailangan ay no negative sa loob. Okay, step 2. Kunin natin yung laman ni radical sign, x plus 2. Okay? Ngayon, alamin natin, ano yung mga values ng x na magbibigay dito ng negative number. Ano ba yung negative number? Yun yung mga numbers na less than 0. Diba? So, less than 0. So, that will be x. So, i-equate natin siya kay 0. So, magiging less than 0. So, by solving this, makukuha natin kung ano yung mga numbers na pwede nating alisin, na magiging negative yung nasa loob. Okay? So, sasolve natin siya. In solving inequalities, so parang kaparehas lang yan ang nagsasolve ka ng normal na equation. Okay? So, gagawin lang natin, edi transpose lang sa kabila, edi magiging x greater than 2. So, that means, lahat ng values of x na greater than 2 magbibigay ng negative numbers. Okay? So, try natin ha. Ano ba yung mga numbers less than 2? Sorry. Numbers less than 2. Ano yung numbers less than 2? Naku. Ano ba yun? Naririnig pa ba ako? Ito. Ano po, sir? Ellipsis, comma, negative 3, negative 2, negative 1, 0. Duwagan ko ha. Ulit. Ellipsis, Comma, negative 3, negative 2, negative 1, 0, 2, 3, tas close bracket. Close po. Okay. Ito yung mga numbers ba na less than 2? Ang 2 is equal to 2. O, parang hindi siya. Sir, hindi na po pala kasama yung 2 tsaka 3. Hindi kasama yung 2 at 3. So, 1 po, sir. 1, kasama si 1. 0, 1. Tas yan po. Okay. Or pwede rin natin yan isulat na, tama, sige, pwede na rin yan. Or pwede rin yan na 1, 0, negative 1. Sige na, okay na nga yan. Okay. So, ito yung mga numbers na less than 2. Kapag nag-substitute tayo, kinuha natin ng 0. So, that will be 0 plus 2. So, that will give us 2. O, hindi pala kasama. Pag kinuha natin si negative, may mali ako. Di ba nag-transpose tayo? Maging negative 2 na to, di ba? O, so, ano yung mga numbers less than negative 2? So, buburayin na natin yan. So, that will be
negative 3, negative 4, negative 5, dot na. Or in interval notation, so that is negative 2, open interval, to negative infinity. Tama ba? Tama ba? Ganun ba yan? Or in number line, that is negative 2, not included si negative 2, to negative infinity. So these numbers, sila yung magbibigay ng negative numbers. Sila yung hindi kasama, ibig sabihin. Okay? Kung hindi siya kasama, so paano natin isusulat yung kanyang interval? So saan siya continuous? So magsisimula siya saan? Magsisimula siya kay negative 2. So ang ating largest interval is from negative 2, close interval, to positive infinity. Ayan. So ito yung largest interval na kung saan yung function natin is is continuous. So paano natin siya isusulat? So yan, ito na yung sagot natin. Yan. Naintindihan ba yung step? Sorry, medyo magulo ha. Ulit. Una, i-identify natin kung ano yung uri ng function. Pag na-identify natin yung uri ng function, malalaman natin kung ano yung restriction niya. Pag nalaman natin yung restriction niya, alam na natin kung paano i-solve. So dahil alam natin na bawal mag-negative sa loob, so i-equate natin siya, dapat ay less than 0. Then solve natin, then we identify the restricted values, and then tatanggalin natin siya dun sa interval or sa set ng numbers, tapos para ma-identify natin kung saan lamang continuous yung function na yun. Okay? Sige, more example. Another one. Step number 1. Anong klaseng function to? Rational. Rational. Anong restriction? All maging 0 po yung No denominator. zero denominator. Okay. So, step number 2. Kunin natin yung denominator, yung pwedeng mag-cause ng kanyang undefined. Okay? So, kunin natin yan, and then, that will be x squared minus 1. Tapos, dapat hindi siya maging equal sa 0. So, kukumputin natin kung ano yung value na magiging 0 siya. Okay? Equate natin siya sa 0. Okay? And then, we transpose that, magiging x squared equals positive 1. Then, we take the root of both sides. That will be x equals positive 1. Okay? So, when x is positive 1, pag nag-square tayo, that will be positive or negative. Okay? So, pag nagkuha tayo pag sinubstitute natin yung positive at negative 1 dito, so, magiging undefined siya. So, paano natin isusulat yung kanyang interval? Pwede natin isulat yung interval natin using the set builder notation. Paano yun? Let's say D is the domain, is the set of all x's, such that x is any real number. Kasi lahat pwede, maliban lang kay positive 1 at negative 1. Provided that x is not equal to positive or negative 1. So, ganyan lang siya kasimple. Again, una, in-identify kung anong uri ng function. Kapag na-identify niyo uri ng function, alam niyo na kung anong restriction. Pangalawa, kailangan ninyong kunin yung nagko-cause, yung pwedeng mag-cause ng undefined. So, kukunin mo yung denominator. Then, equate mo siya sa 0. Then, you solve for the numbers that will make the denominator 0. And then, after that, pag na-identify mo na siya, then isusulat mo na yung set builder na magde-describe dun sa set of numbers na continuous yung function. Okay? Another example. Ito. Consider the function g of x. X if x is less than or equal to 0. 3 if x is greater than 0 but less than or equal to 1. 3 minus x squared if x is less than 1 but greater than 1 but less than or equal to 4. And x minus 3 if x is greater than 4. Ang question, is the function continuous from the open interval 0 to 1? 0 to 1. Paano natin ito i-convert? Sige, dito muna tayo. 0, open interval at 0 to 1. Convert natin nga siya, Convert natin siya sa kanyang inequality symbol. Pag inequality, edi magiging x is, not included yung 0. X is greater than 0, but less than or equal to 1. So, ito yung kanyang interval notation. Nasaan to? Ito yun. Okay? Ang tanong, yung function ba ay continuous dito sa interval na ito? 3 yan. Continuous ba siya? Tingnan niyo yung 3. Anong klaseng function to? Anong klaseng function? This is a constant function. Constant.
bahagi siya ng pamilya ni polynomial. Okay? Kapag constant, may restriction ba? Meron bang restriction? Pag polynomial, walang restriction. No restriction. Then, kung wala siyang restriction, is it continuous or discontinuous? Continuous. Yan, continuous siya. Okay, medyo magulo yung nangyari, ano? Ulitin natin yung nangyari. Tingnan natin, ha? Is G continuous on the open interval 0 to close interval 1? Yung interval na yun, kinonvert ko lang siya sa kanyang inequality symbols. Tapos yung inequality, tinignan ko dito, saan siya natapat? Ito yun. Ang function niya, ito, 3. Ang function na yun is a constant function. And at the same time, bahagi siya ng pamilya ni polynomial function. Pag polynomial function, no restriction. Sabi natin kanina, pag polynomial function, automatic continuous yun. So, kaya continuous siya. Okay? Another one, ito yung pangalawa. Tingnan nyo to. Pag kinonvert natin ito sa kanyang inequality, anong magiging itsura nito? From 4 to positive infinity. What is that? Anyone? Mula 4, not included, to positive infinity. That is what? Naku. X is greater than 4. Tama. Mula 4 hanggang kay positive infinity. Kung ina-number line natin yan, ito si 4 papunta kay positive infinity. So, ibig sabihin, mula 4, so that will be greater than 4. But hindi greater than or equal kasi not included si 4. Okay? Nasaan ang function na to? Anong katapat na function nito? Anyone? X minus Yan, x minus 3. Okay, x minus 3. Tingnan nyo yung x minus 3. Anong klaseng function to? Polynomial. Polynomial function. May restriction? Wala. Continuous or discontinuous? Continuous. Okay? X minus 3 is a polynomial function. Ibig sabihin, no restriction. Pag no restriction, automatic, continuous. Nagbigay lang ako ng example na, ang tawag doon, na piecewise function, Okay, try natin to. O, sa graph. O, tingin na lang sa graph. Is the function continuous from negative 2 to positive 2 open interval? Sige. Yes, Arton? continuous po, sir. Yes. Next, number 2. Taas ang kamay. Negative infinity to 0. Alexa Kate. Continuous po, sir. Okay. Next, number 3. 0 to positive infinity. Angeline. Continuous po. Next. Determine the largest interval. Yan ang function. Anong function to? Polynomial. May restriction? Ano? Continuous or discontinuous? Continuous. Yes. Kaya lang, tinatanong dito, determine the largest interval in which itong function na to is continuous. So, ang hinihingi dito is interval. So, paano ko isusulat yung interval nito? Kung wala siyang restriction, wala continuous siya sa kahit na ano. Anong interval nito? Sa set builder, pwede mo siyang isulat na D is equal to the set of all x's such that x is any real number. O, tapos. Or, kung gusto nyo interval notation, ang isusulat ninyo ay ano? Any real number. Ano ilalagay natin? Negative infinity to positive infinity. Okay? Is that clear? Pag sinabing determine the largest interval, ang hinihingi dito yung set of numbers. So, ang set, pwede ninyo isulat as interval. Pwede nyo rin isulat na interval notation, pwedeng set builder notation. Ano? Ito. Determine the largest interval where g of x is continuous. Anong klaseng function? Anong klaseng function? Rational. Anong restriction? No zero denominator. Step 2. Anong gagawin natin? Anong gagawin? Kukunin si denominator. X minus 2. At i-equate natin sa 0. Para malaman natin
kung ano yung magbibigay sa kanya ng zero denominator. So, that will be x equals positive 2. Diba? So, next. Ibig sabihin, itong positive 2, siya yung magbibigay ng zero denominator. So, kailangan, pag susulat natin ng interval, ma-disregard natin si positive 2. We can use interval notation or pwede rin naman na set builder. Set builder na lang tayo. D is equal to, paano natin ito isusulat? Lawrence. X is any real number. Such that x is any real number, provided that x is not equal to positive 2. Okay? Pwede rin ba ito sa ano? Pwede rin ba yung interval dito? Interval notation? Pwede rin ba? Pwede rin siguro. Ang gagawin lang natin dyan ay negative infinity to positive 2 to 2 not included, union with 2 to positive infinity. Ano ibig sabihin nitong union? Ibig sabihin yung set na ito, itong set na ito, from positive 2 to negative infinity, i-combine, union. Ibig sabihin to ay union of set. Ano? Union. Union. Union of set. Napag-aralan nyo ito ng G7. Tapos ito, from positive 2, open interval to. Positive 2 to positive infinity. So, this is union ng dalawa. Pinagsama mo yung set nito mula dito papunta doon at mula dito papunta doon. So, pwedeng ito yung sagot mo. Pwede rin naman na ito. Okay? Another one. Identify. Number 1. Identify kung anong function. Anong function to? Polynomial. Polynomial ba yan? Radical. Radical. Restriction. Negative. No negative radicand. No negative radicand. Next step. Anong next step? Kunin si radicand. X squared plus 1. Tapos, dapat yan ay less than 0. Balik rin na. Sige na nga. So, then equate natin yun. Okay? Compute natin x squared is negative 1. Square root natin to. So, hindi pwede, ano? So, that will be, hindi siya pwedeng i-square root, maging imaginary number. So, ibig sabihin, yung ganito, discontinuous na kaagad siya. Okay? So, ano lang yung mga values na pwede? Parang walang value na pwede. X squared plus 1. So, kahit na anong value yung i-substitute mo dito, ayan. So, kaya wala tayong makuha dito kasi kahit anong value yung substitute mo dyan, hindi ka makakuha ng negative number. Okay? Bakit? Tingnan nyo to. X squared yan, di ba? Kahit anong negative number yung ilagay mo dyan, makakuha ka pa rin dyan ng positive number. So, tingnan nyo rito. Kaya wala tayong nakuha na restricted value. Okay? Wala tayong nakuha na restricted value. So, in this case, kung wala kang makuha na restricted value, katulad nyan, kahit anong substitute mo dyan ay magiging positive pa rin siya, ibig sabihin yan, kahit ano pa rin i-substitute mo, pwede. So, the domain is any set of x's such that x is any real number pa rin. Ulitin ko, tingnan nyo ha. Balikan ko yung ano. Anong type ng function? Radical. No, ang restriction, no negative radicand. Okay, no negative radicand. So, kukunin natin to. Nasa loob, i-compute natin kung ano yung value na magpapa-negative sa loob ng radical sign. So, kinumpute natin, wala tayong nakuha. Binalikan natin tong function. Tingnan nyo. Kahit na anong value substitute mo dito, kasi x squared siya, makakuha ka pa rin dyan ng positive value. So, walang value na pwede mong mailagay dyan na magne-negative siya. So, kaya ang ating largest interval is any real number pa rin. Okay? Wait lang ha. Medyo overtime na tayo. Sige. Last 3 examples. Sige. Okay, another one. Square root of x squared minus 1. Parang naipakita ko na to kanina. Nasolve na ba natin to kanina? Again, anong klaseng radical? Ay, anong klaseng function? Radical. Yes, radical. Anong restriction nga nito? No Negative radicand. Number 2. Ang gagawin? Radical. Okay, kunin. So, maging x squared minus 1. Equate natin siya kay 0. Then solve. Ano magiging nito? Positive 1. Positive 1. So, x
is less than positive 1. So, ano yung mga values na less than 1? So, ang less than 1 is 0. Tama? 0, negative 1, negative 2, 2, papunta kay negative infinity. Ito yung mga restricted values. Restricted values. Na kapag sinubstitute mo to dito, magiging undefined siya, magiging negative yung nasa loob. So, ito yung kailangan nating i-remove dun sa gagawin natin na interval. Okay, so paano natin yung gagawin? O, set builder, paano natin siya isusulat? D? Anyone? O, interval notation muna, sige. O, pag interval notation, paano natin siya isusulat? Ano lang yung mga pwedeng value? Tatanggalin natin to ha, tong 0, negative 1, 2, etc. Paano natin siya isusulat? Saan? Bracket 1. Bracket 1. Tama. Positive Infinity. Parenthesis. Okay. Okay? Okay, this is good. Okay, tama na yan. Paano naman pagka set builder? D is the set of all x's such that x is what? Any real number provided that that x is greater than or equal to 1. Tama ba? Greater than or equal to 1. Tapos, So, ito yung ating interval. Okay, laktawan na natin yan. Laktawan na rin natin. Okay. For your activity, 3 points each, 15 points. So, ang sasagutan ninyo ay ito. Determine the following, if the following are continuous or discontinuous at the given interval. Okay? Ito. Yan. Tsaka ito. At tsaka ito. Yan, lahat na merong kulay blue. So, this is your task number 2. Iayusin ko na lang yung numbering mamaya. And then next one, ito, ganun din. Determine if it is continuous sa mga intervals na ito. Ito lang sasagutan yung tatlo. And then, ito rin, determine the largest intervals in which the functions are continuous. Yung tatlong ito yung sasagutan. And then, meron tayo ritong, yan. Determine, gamit yung graph, i-identify ninyo kung continuous or discontinuous siya dito. Yun, thank you. Question so far? Yes, Juliana. Sir, pwede mo bang pa-extend nung pasahan Okay, po? hindi ako magpapasa until 5 p.m. ngayon kasi madami siya. So, maghihintay ako until, siguro Monday, by Monday. Hanggang Monday yung submission nung output for week number 5. thank you po, sir. Other concerns? And also be ready for quiz number 3. Quiz number 3. Pero magpapasagot muna ako bago ako magpa-quiz. Sagutan nyo muna yung mga outputs bago mag-quiz. Siguro by next week ko na isasend yung quiz. Other concerns? Juliana? Sir, dun po sa Where? Saan, Juliana? Hello, sound. Ay, narinig pa. Saan, Juliana? Nawala ka na. Janus, naririnig ba ako? Yes po. Si Juliana siguro nawala. Hintayin natin si Juliana. Other concerns while we are waiting? Desiree? Sir, kung set builder po ba or interval notation po yung gagamitin po na dun po sa activity, both po ba or isa lang dun? Actually, any of the two pwede. Kung saan kayo mas nadadalian, yun yung gamitin nyo. Thank you po.